Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahita ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulog jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga ti pakasalitaan, iti kalman laeng, ti paset, ti pakasalitaan ni Mona Lisa. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong nemi. Taleblepas mi nga nagsarita iti boyfriend ko. Nga boyfriend ko isuna manunemi almost 2 years. Iso da ito ni Adonis. Pinagunyanak ni mama manunemi asino tayo nagsarita niya. Sino pwede naman namain niyo mama no sa nga ti boyfriend ko. Yun doon ka ano nga umay dito'y balay. Tapos na ibaga natin, will you marry me? Baka iso natin ito pagsalitaan mi, ma. Adaman and date me. A dinner date. Yes, ma. Kalpasan na. Kalpasan nga makapangrabi kayo. Papanan yun to. Oh, it's possible nga ang kamtigi di bye-bye. Amoy mo tinti hilig na. Hilig mi nga doon. Ada ka kahit mati sumay opit angin bye-bye. Yan tong oras na gagawid ka. Siguro 10 o 11. Orita, ako ti trabaho ni bigat is bakasyon met. Amoy umit ma. Basta Friday evening kahit talagang kami maliwatan tag-date ka ni Adonis. O sige, kahit sabi ko mga rudan ta Jayan ni Adonis ti kasar. Tapos sa kasta kita agasawa ka mataniha. Kahit ni sikat ti burdak, sikat lang ang tiawan ti asawa na kadaki kaapsat. Sikat ti kabalay may ganipapang mo, kahit mimatan nga adapo, kumikan ka. Diyemdeng nga rin detang oras, nga umay pa ng dagas, manong nemi ni Adonis dito balay kaniyak. Duanong ka pa eh. Kahit na ka makita kan makasalita na papagin mama. Maminsan ton. Umay kan. Di ka dumagasin? Sana yan. Umay to lang yung bigat no kayat mo. Sige. Naglungan na ka din. Let's go. Pwede makalugan ako manong nemi ka nagtatarayan ti kotse ni Adonis. Saan ko naliklikan nga nagsanggirak. Kaya abaga na indrakos ko tibagi manong nemi itibagi na I miss you, sweetheart. Agor ka kaya nagdra-drive ba? Naumot-unay problema ang nag-drive mo. Automatic mo dito eh. Samad ka manual. Di ka madali ka marigatan. Ore man pa eh. Ang may concentrate. Nagtutor ka. Dumteng tanto iti data nga kung tao ay mangan tanto sa tanto man nagkinaan. Bastos kituin. Ore mang ag-dinner tanto. Mabsog tanto lang arutin. Sa tanto pa nagkinaan. No datan tirabaw ti kama. Tanang arod ka mga kaninak met. Kanin ka met. Unfair met ano siksikalap mangmangan. Nagbadbada kami nga da trabaho na professionals, manong naming em no duwa kam tagsasalita about sex. Kasi lala nakabasbasa na giting iwat mi manong. Taan nga rot kita umatsap sa bali. Kususto mo ti pagbagami. Narawat kam nga duwa nga mangan. Tanagmayat ngamin manong. Apay ko mga, kita gayan ayat kami. At danto pwede ita, kita eksesik. Nga di da gayan ayat, agkamalala da. Ito lang ti basol mi. Pre-metal,
ano panagana mo dati ang kapag nagkasar nagsesex kami kadwa na ba't kami nakastama nung di ba yung baharing ko na no i-giant ton ni Adonis iti pa nagkalay sa amin iti may isang beach resort restaurant dito kami nga nag-dinner iti malpas kami nga mangan manunemi nang upa kami iti Colos Cottage nga may muna kang pailangan na pa nagtutugaw iti mismo nga igit ti baybay nga intuloy mo iti nga iminom ti pangted mi nga red wine. Let's go, sweetheart. Tapno makaaduta, kinunak. Mamin, ano nga min nga rikos ti kayat mo? Siyempre, santa mo nga overnight. Kaning baga ka namang magini pa nga 10 o 11 o'clock nga itulod na sa balay. 11. 10:30 agmobta. Sige, nakarutin, tapno makaaduta. Gabatad na napatig-unay ang pagsalitaan ta. Napatig-unay ang pagsalitaan ta? Yeah. Anyang kami data, kinunak kang kuha na manong nemi, idigikatanan, tibadok manong, anang kami napatig ka pagsalitaan ta. Ha? Ni, madamdaman dun data. Lipasan ta pa lang tumon ng arikos. Adonis, it's unfair. Apa nga unfair? Kang kanimon di kiti mansanas ko, awang matikanek. Di natiramay ko, mulmulang. Manayin nga natiramay mo't mulmulak. Kawayatan nga, kirab-kiraban manenti. Mansanas ko. Adonis. Nung nga tatama ibus manong nemi di mansanas ko, idi ko mapailangan na ibus. Ngam saan met manong, tasana maksayan. Ngam nagmayat manong nemi, nangruna no patangan na kagatan, manong nemi, tinatangkan nga pasit di mansanas ko. Adonis, pagpatangganak ba't no ka, mulmulan, medyo kagata, tiramay naman. Sanan to'y pababaan di ulo naman o nemi amuklatan no sa dinot pagtungpalan. Anong nemi baka bulinglingan nantun tibagina ket addan tumeten di saka na iti ulwanak ket baka mangankam tun nga duwa. Ngem aramidan ang tulangan detayin to no nakapapangot man ng nemi di pa nang nakalagay. Adonis. Amo na tamang gusto naman ng nemi nga sapsapan. Sana kinikinitin di parlas. Sana ilahit-lahit ng itudok-tudok manong nemi di dilan ha. Dinabat nga rin isarek. Mapanagit ka. Dilpa-dilpatan manong nemi ti ngarap ti koe bakit nagmayat. Adonis. Sanang tugulpin nga isarek. Santo pagkutsi-kutsin di dilan iti uneg. Santo sepan nga anut-nutin manong katore ko la isurot ti patag. Ato mismo. Sweetheart. Manong nemi kastoy tararamidan mi nabayagan. Manipod iti napadasan min, inted kun ken kuwan at kinabirhen ko. Manipod iti naramanak ti kinalaing na manong name it sex. Manipod iti adun nga style, adun nga pampamayan, pamuspusan, nagmayat manong. Pasarisak mo ti sumublat nga gumawa, siyak mo ti rumabaw, siyak mo ti mangyupuyok ken kuwan, siyak mo ti mangtugaw ken kuwan. Siyak tunga ti mangkaan ken kuwan.
Adonis. Adonis. Aging ka manong naming awadlaw kon ngagbalinglingan ti bagina at itan ti duwasa ka na nay agoy uya-uyan manong nami ti pangatidugan nga armas na iniganak mo nga do nga imak tinangagam manong nami kalpasan na kumatan na agadan kami nga mangan manong nami kat nagmayat ko na mo po. Adonis. Kagat-kagatan na, kagatakmat. Kinagat kami man. Iyawan na siguro manong nami nga pumsuak amis mo itingiwat ko. Dera ti kapunan manong nami nga nagplastaren. Yan, nagbatugan ti ulo mi, agbatugan ti pusong ken pusong manong nami, aging ganarik na ako na ibiyatnan ko na ma. Adonis. Mapnay kak unay-unay ka. Agkasaratan, sweetheart. Daorin ho, anyaman nga oras kat mapasama karamitan ta. Ori mampibigbigat, ori al-al da, ori malmalim, ori ti parbangon, ti agpatpat na. Adonis. Nangruna kat paspasan nan manong. Namin aduwa kitahin iti babakal, pasan na kat maparak manin. Nagkayat katak manen ni Suna, manong naming kat siyempre, naisarding na ti panagkabalyo na. Takayat ko manong naming ka talaga, nga, ibukbuk ko namin pinsan. Paibos ko, santo at danto manen kasukat naman. Iti na, linukayak, panangkap-kap ko ken kuha na, rinogyan naman manong. Sana manen paspaspasan. Adonis. Mona Lisa. Adonis. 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 Mona Lisa. Ore kam lang naggandan manong. Di ba kas daawak kang kanawin kami bit nga kasto nga gandan no kasta nga pumswak ken kuanan ket awatek. Huwan manong sabatek. Di ka matpainadaan iti hanak. Iliwag ka magsikugak tapno sigurado nga awan liklik nang ikasarnan. Sa anak man nagkonkontrol manong. Kirni almost 2 years min. Thank you. Same here. I love you. I love you more, Mona Lisa. Gul ka. Abay, hindi mo ba ilagay ka tayo? Sakto mo ito na mabamanam daw. Ano ko naman ko naman napatagpagsalitan ta? Ikasar na ka din? Duwape nga tawin. Ano na? Duwape nga tawin sa kanto'y kasar. Apay mo, kadwa nga tawin tan. Naprobaran ti papeles ko application ko siya de Dubai. Aga product. Kaya! Anong name yung rekla? Inwadag ko. Uy, di ka kapilitan na nuksutan na. At inwadag ko nga iso na. Sakbimahon, inalag ti tuwalya manong name. Balabal ko iti bagi, saksimbrek iti siya. Dinanon nak. Apa yung kasi di tinarapid mo? Ano nga kasi dyan? Apa yung makapungtot ka? Sino ko matilag saan ka makapungtot? Imbas ko mga will you marry me? Iba ka makitag ka agabrot ka? Agabrot ka? Agabrot ko na. Agabrot ka? Diyak pa yung balikasan. Kumusta ka ano? Sunod ko na. Ni Karen Manuel.
Tayo nagabatak. So da ka duwindel. Huwin. Ni pa'y Feli Cancer. Agkat katawa. Ori ni siyak dili. Adonis, matulis ko na. Ni Budmar, Edmalin, baog ko na. Siyak, baog. Ang bata. Abing oras na mapututan. Takahit mo. Kahit ko na pati kasar na. Arnel Sambusonido. Nagdadangag kapuy-puya pa. Rumor kan. Kadne. Pagdigos sa. May sa pelari ko sta. Ito alam mo pasama kang katikastoy. Bigla ka latang ang bumangon. Ni Chupilo kabuyada o ma'am. Ni Chupilo kabuyada o buiboya. Kaping mat kasi timbagam. Ore ni Mayla Marcelo Singpe tagbuiboy pa ni Parlita Glipay Matias. Mekan. Ni ba Ios Cruz Tabalaan. Ni Clarita Cuevas. Aurora Manuel. Ni Salmasan na Aaron Criselda. Sige nga natin opening na ito. Pati da na yung Malindros Ojeroy de Las Piñas at Pibuya da. Manong nemi kahit nakanumutin tagdikos. Sige, tagawid tan. Ano kami tikaguram? Awan tikas na saritaan ta, Adonis. Di na ka di palubusan, saan? Di kahit ko agkasartan. Duha lang atawan. O patong tawan di relasyon ta. Di ka di maigawid. Imbaga, laeng di kasjay. Sana ka tumuawat di pamalubos mo. No di ka di pakata. Nagpili-pili ka. Mona Lisa, kasar, wano Dubai. Gabata saan nga sumbatan manunemi, saan ko nang ituloy, tinagdigos, rimuarak ba't lang tiban nyo. Ngayon tiloko, isukit din nagdigosan. Ngayon hindi makadigos, sak matis mong blat manunemi, inlak ko, tapno saan nga matano, di naka-mastrek. E di rimuarak ko ni tiban nyo manunemi, nakasukatan. Adadaman iti surong ko, manong. Namnamin sa laing, nagsukat kid din. Sa bagay, awanan ti ganas ko. Nagsukatak mo din. Di na ka di mawatan. Anya ito nung pingawatak ka? Palubusan na, please. Kung namat, nga oray nung saan ka palubusan, ng talaga desidido ka. Nagpili-pili ka. Kasar, wano duway. Daking gano'n sana ka mawatan. Sayang ti gastos kon sana ka mapan. Para mitlaing ti masagbayan da. Para ti pa nagkalaysata. Para ti pagpunan da to ng pamilya. Awang nga rin deres ka na pagsalitaan da. Umunakon. Orayan na kang ganit ti kotse. Inak ti highway, nagsapod agurek ti paglugan agawid. Bahala ka. Ang mga nun na nabartig di dakit pagbabartigan da ka, rapen da ka. Di, wow! Tori pikit papatayin da ko. Kagayat ko pa'y. Ngam ti panawan na. Napatpadigin ka ti Dubai, ngam ti kasar. Kapag isumit manong nimi nga daminibas nga nagapo ti amyanan, sinadak kita, naggasardeng. Naglugan ako na. E di pagtugtugawak manong nimi. Ti maliglikan nga karubos ti gitiluan. Jak pulos na namlamay nakastoy ti mapasamak manong ti ekspektarik. Kat kasar ti baga nangam saan met Dubai man. Nasas daw ni mama manong nemi iris sumangpetak. Di na kan sakit intulod Tricycle man ti nagluganam. Nagsaga kiti bi. Nagluganak ti minibus. Nagsarding at highway. Nagluganak tricycle nga nag-awid dito ma. Apa yun na masama ka na kayo? At nakadinahan nyo na kinawatan kin Adonis. Arad nga pinili na ti Dubai ngam ti kasar mama. Ang tiket mo so. Agabro di sona. Dua ka nung atawin.
Sa itsundo ka ng panagkalisami. Dikit awang pa'y kasar. Nalalalag at nusot ko na ni Adonis na kita mabalin mo. Dikit kahit nangasawain nga talaga nga dayo pa nga kasar ka. Dikit ba dayo pa mapasama ka agapuko kami. Tawag-tawagan na ni Adonis manong nemi dahil di nga rabiingam saan ko sinumbatan. Inidip ko cellphone ko. Kalayot ko tiwaturog manong nemi. Namampi kasladyak pakaturog. Already iyon ko manong nemi di cellphone ko. Nakadado nga miss call na, nakadado nga text na ng saan ko ang inopen. Pinayaklain. Tumawag manin manong nemi, inidip ko manin. Already andak manong nemi iti simbaan, lapanak nagimisa ka deding kakabigatan na. Nag-vibrate manong nemi iti cellphone ko. Nagmalmalim, already Domingo. Already adakon ti pisina. Before lunch, idadakon ti pisina manong nemi kinuno kanyak ti guardia. Ma'am, Happy guard. Adaguro-ura kayo dito tarwar. May imbili naman nga ururay na kayo. Nga kanog lunch. Sino? Ito bang dagdagas ka na kayo, no, ha? Ni Adonis? Uwan, ma'am. Ito boyfriend nyo. Ibaga magkingkuha na nga awan ti maore na. Nagpeso nga sana ka rin rimor, manong. Dito ayam mi hakit. Mabaling mo miti dito iunag kami nga glance. Nag-order kam lang manon nemigit umay da isarek dito yung opisina miti academy apangal daw. Naging kasimbre ka naman manon nemi na Adonis. Mabitin ka mauray. Dati nga kami palang tipagsaritaan ta, Mr. Dubai. Di na ka di mawatan. I'm sorry. At ka na patpatiging ka abroad ng siya. No kasta, pumanawak nga kastoy ta. Kitoon, lipatan na kon. Talipatan ka mantan. Sige, goodbye and good luck. Bahala ka. So, kitoon bahala tibiyag ko. Nga po ata sikat lalaki kas laumpo ka mo syakit babae ti kinatawag kaya mga gabali sa pala sikat ti lalaki ti lubong kasta nga rod manong nemi ti klase ti panagsinami kini Adonis when ideadnan sa Dubai pasaremet tawagan nak teteksan nak ngam saan ko nga receiven, saan ko basbasain di message na. Aging ka nagsukatak pa yun ti SIM card, manong nemi, sinuktak pa yun ti profile ko, sinuktak pa yun ti Facebook account ko. So nga nag-upa din ti communication mi kini Adonis. At then inam nga bulan, sipod nagsina kami kini Adonis, ilito matandara kiti may sa komperensya, tasyak timbaunda. Gili ta malpas ti pangaldaw ano nemi your ora mi ti oras sa panangrugi panagresyom iti conference. Además de kanya. Hi. Sana ka di makadisturbo? Saman. Kadwa ka dito niya. Wala matindarak ti konferensya. Siya ti representative sa pisina mi. Ora siya. I'm Edmar. Manong nemi nyawat na titakulap na kayo inawat ko. Mona Lisa. Wow! Naglaing ka kayo magsagawisyo, Edmar. Oray lang nagsawgiwisyo direct na kanakangig itidatanganagan. Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa. Singer ka kayam. Hana ka singer. Nga mabutek, amok basit nagkanta no, makakita aktikas kan ka. Nang naruna kahit na isang sangin ulit tinagan mo. Sika talaga ti Mona Lisa nga si bibiyag nga naipintan iti muging ko. Nga oray no anyat araramidak agkidemak makitkidak lata ti makabuklam Mona Lisa. Mananiw ka pa'y gaya?
Sa lamok tagdani na talagang agrok babak, itikasken ka, Mona Lisa. May ayo ak manong name iti kinalay nga sumangao ni Edmar. Naamok nga talaga nga writer iso naman ng name. Writer kada kita Ilocano magazine manong kanantapay kano mati article na nga may papublish iti Tagalog magazine. Well, exactly auditor-in-chief iti school or kami na high school or in the college. So you're a writer. Medyo. At dapat din dagiti ni libro nga sinurat ko. Nangababakamatin ka dagiti pasalip. Iti short story writing contest. Ilocano, Tagalog, and English. Kasta. Abi nga saan ka nagbaling nga journalist? Kasi kahit ko, mga opisina mo ilang taktakal man ang sweldo. Dagiti journalist, dagiti adda iti TV, kada radyo, kaya babak nang da. Babak nang da, no, mo nagsultip. Nagsultip. Dagiti babak nang adda ti media, kaya daling da sumiltip. Sumultip na niya. Adalang protektaran ng politiko, biyagdan, nagbakbumak nang dan, baka may kanda ti house and lot, kada lukan, nga libre. Kasta? Kita nagtahan babak ng dati broadcast. Dagiti yung member ti media. But kasi ti pamatik. Dagiti ACDC. Ano ACDC? A, attack. Then, collect. ACDC. Madinsa. Attack, then collect. Depend and collect. Kung na, ACDC. No, dapat protektaran na nga takil nga politiko. Kaya nasawan tantandanan. Di politiko ida. Malaksid di sweldo da. Dakdakkel pa'y nga amang. Dadi ita binulan te politiko nga protektaran da. No, bumanat damat, kasyamat. Adamang baon kada kwada at akwartada. Diya bumanat, banatan da. Diya tumat bambanatan da. Kasalita ng tumat ni taga-media. Manot kayat mo ay tapusar dengan nakon. Di ka okay? Nakadagot-dagot amam sa Edmar. Adan makabulan manong naming isipod nagsinangit kami kini Edmar, idi awisan nag idi date. Panunutek pa Edmar. Abanas kang gadi pa ila panunutek, it's only a date. Sabagay. Magusto na gid istorya me. Mapagkatawa na kada mapagburret mo ti panunod ko kada gitay. Burbur siya kada makapasal nga prinsipyo. Sige. Dagasan nagtawar dito opisina. Okay. Adakto nitan, 15 before. Nakalaglagan tirik na kin Edmar manong name. Bayat manong name di pa nag-date me. Imanugotak mo nga minom kami, champagne. Magusto ka talaga na istorya na. Nung pili ak istorya na muna. Samang titi opinion naman. Ada aramida kita libro. Libro? Nobela. Da part 1, part 2, part 3, ganyan. Kaya may masabot lang libro. Basta part 1. Santo Adam part 2 na. May pagamtan niya. About politics. Noan niya di klase di politika di pagilian tayo. Digat kahit na son, bumanat ka. Of course. Digat di buhay di takdang. Ala, baka kakit nung papapatay da ka.
O rin saan trabaho ito yung media ko. Ipakpakat mo kina journalismo. Tama. Dito hindi may kanduang libro. Sino ba ang banatan nila? Siyempre, ti presidente. Narona ket Manipo di awanin ni Presidente Marcos. Ada ka din ang sayatan di pagilian tayo. Bulok. Pasig da amin nga bulok. Intun ka ano nga ta. Nga madaan ta manintikas kari di Marcos. Ket siyempre. Marcos na sapsapulan tayo. Di pasublian tayo di Marcos. Samot pa yung arating mabalin. Handa pa ilang mabalin Pumasata pa ilang kadagiti adwa. Ag senador, ag vice president da. Kadi. Nangin, vidamot mangabak, manipo didi. Adan to sumaruno, gagamit lang iting kongreso. Mabalin siguro ni BBM. Uno saan, ni Manang na. Uno saan, adan to lang Marcos, ag presidente. Noan niya nga tawan, jak lamo, jak pa sigurado Sigurado ka. Ada na itatipad to. Kahit mo asawan into no. Agsubli ti Marcos hindi wala kanyang pawindot sa tibiyag tayo. Isut ko nada Urayan tayo. Nuntun ka Kaya no, kas pagarikan na pamasama. Kahit no mapasamak kang pangas pagarikan, amuan tayo talaga. Nga ada pagbalbaliwan, ti pagilian tayo. Sar ng tama na tanga topic. Makaoma. Anong arot kahit mo topic? About sex? Edmore ka ha? Uminom ta pa Hindi makapangan kami manong nemi. Nagpalpal pa mi, nagpagnapag na iti bye-bye. Kahit mo ka din about sex iti saritaik. Ako mantagas na. Sika, kumusta kayo ni Adonis? Nakamam ti Adonis. Sika, no sana kung nagsaludsod, di mo ni baga. Kito rin sika. Ada ka nga rin inistorya mo about your past? Lero gandang sarili, inistorya about our past. Sino muna? Ladies first. Ori saan ko nang naskin ng ibaga kayong ka. Amom samatan. Kinay-kayat ni Adonis, tinag-abroad, ngayam ti kasar. Apay amom. Siyak tupay, naglaing nga kag sukisok. Awang nga rin na tinaskin ng istorya kayong ka. Ada, ano ko may istorya about sex? Nalaing ka di? Kasanot style na. Kahit mga man, nalaing nga mangan. Kasupan na nga na. Si Kaman. Dito ilayat-layat ng ore nala dil-dil-dil ng jeep. Ruangan ti kuweba. Wow. Bastos ka, talibal palagip mo. Abi dati kahit mga topic. Kinikinitan na pa yung perlas mo. Una, sana karamkaman nga kasta una yung natawas. So, barukong mo, tabansanas mo, uhuin ko ng permi. Makakailiw mo. Mailiw ka? Yeah, of course. Abi nga Santa Padasan. Ha? First date na palang dito Kaya best date o second date? I love you, Mona Lisa. How about your past? Napiyakin ka nag-imbestigar ka. Siyak nga Amo may saka playboy. Ha? Kaskas daw ka di? Han? Gwapo ka. Macho ka. Nagpisa karismam. Dakot sem.
Ada kwartam. Ngam saan ko sineryoso ida. Tapay. Gaputaon ti marik na kayat kadakwada. Imi di mamamuka. Naku nagtinakam ko na sarakon ti babae ng patpatik ko. Kadaon sa bali ng sanga siya. Really? Yeah. No saan man nga pinatgan ni Adonis ti kayat mo kasar. Siyak ti mangi kasar ka. Edmar, because I love you. Orin tumigat man lang, umay ka mga sasawan. Anak kayat mo? Manon doon, pa'y kayat. O, di mo pa yung kayat ganda kasarapin nga pilitim idi ni Edmar. Ni Edmar na tatuwa atawan min, napayag kami, chika ngay. Kahit mo sa no aklonin ko ita, ikasar na kadagos. Oh, nagaliston. Kakaklon ka, kasarasigod. Ginadal tapay lang mata. Hindi ka pa'y una yung mo. Ano tayo mo, baka saan ka nalaing. Di padasan ta. Uy. Edmar, saan nga dito eh? Gusto, tama, saan nga dito eh? So let's go. Orang at nabayalo ko, Dibil. Ituloy na tuminuman sa jay. Unag iti hotel. Sa tabay na bati nga pulutan. Pakanusan ka umana nga pulutanek. Gusto nga danto pa sa bali nga pulutanek. Let's go! Manong nimidyak maawatan tirik nak no apay nga basta si Muro ta kani Edmar. Almost awampay 2 bulan mi manong nimi. Nga madun ti amuna kaniyak, amunan ti amin-amin. Impod no naman kaniyak, manong naming nga playboy isuna, ado na kaya babae, ti biyag na, ngam saan na sineryoso, kat siya kano ti patpatag na. Manong naming kinabudno, nakit talaga nga mailiwak. Mailiwak, kailiw ko manong naming. Hindi magusgusto, hindi nga mapaspasamak, hindi pa nakigabok, itinabaw ti kama. May kaduwa nga lalaki di biyag ko. May kaduwa nga pangalak ti experience ko. Irenda kami manunemi iti unag ti kwarto. Tinaugan na ti baso. 2 baso. Cheers. Kalpasan na manunemi. Saan nang inibus manunemi. Tinagyan ti baso. Nandikit. Adya ka mo no ananun na timpati na. Isot nang ikat manong nemi ti arwatek. Inikat na pa yun pati bra. And then binuyat, imbuyat na kanyak ti arak manong. Uy, abi! Shhh! Di mo sayangin. Gabot ti sip-sipek. Ha? Ti arak nga. Insoyat mo iti barok ko. Wait. Pasublik. Edmar. Uy, ibang-iba. Edmar. Nagmayat. Edmar. Manong nemi saan matlaeng nga ti mansanas ko manong. Nadikit ipati ti lawlaw na inudto man tinagdiswan ti arak manong nemi isot nang ipadalanan na tinakalsa ng dila na kit nagmayat. Pati ti pusag ko. Gabutan na ikan ti arak ti pusag ko manong nemi na panasinapsag ko. Oh, ibang-iba ka, Edmar. Inikat nanti at iti baba nga arwatek manong nemi lamo-lamo ako. Diyak mo, kadyak na puutan na tinaugan na pa ti baso ti arak manong. Sinuyatan naman ti baba. Uy, di mo ko nain nga. Yeah. Ora yung takimot mo, siya nagdiswan di arak. Ala, patik. Sikamat, Edmar. Man. Ito nagbaitan, tikimot kanti ko ha.
ada orat sadya nga nagmayat nga kinikiniten. Kani, iso nga, Edmar, Edmar, ibang, manong naming imbes kuma nga tiruangan ti kuweba at nangipanan na kadigibibig na ng saan iti siruk manong naming ti siruk na ada kinikinit na sadyay manong naming kinagmayat anya dahi ta kininit na nasit ka nga orat manong naming nga nagmayat Edmar, ibang-iba ka talaga. Siguro kat kastoy inaramid mo ka na kini babae di biyag mo. Nagmayat. Malaksid manong naming. Nasinapsapan na nga kining-kinit. Tiloko, mabalimpay gayam nga sila pagbalinan manong naming nga plastic balloon. Na pananainig gaman manong nami teksumbangan na pingping ti kuweba. Ngayon kalawan na manong nami tapno. Nipuyatan na pabusugan. Nakabarbara ti sang aw na nga simra kiti unag manong gan. Edmar. Nagpuligos dita nga bara. Kaya't natag subli manong nami linisyan ni Edmar. Kabuta, dadya impuyot na saan ka numabalin nga pasublian na nga lang abad. Taapay. Kaya't siyempre ka nitunag. Di sa balin ti angot. Nakukan ako. Yung nagmayat. Okay ba? Ulit tikmanin. Mainin. Edmar. Manong nami nakunak iti bagi kinitinagam ko sa anak nga nagbabawi. Sa anak nga nagbabawi, manong nami nga nakaklon kani manugot kani Edmar iti pa nagkarelasyon mi. Sa anak nga nagbabawi, manong nami iti inanugot ko nga epan nati pa nakailiw ko. Gabo no kasanot idaw dayawag idi kinalaing ni Adonis mas pay nalalaing ni Edmar. Dadade ko na daw anong nami siguro kat talaga nga ta kami tinaykari. Adada nga daayat nga napudno nga naibodi kadagiti arakop ka nagik apros ni Edmar kaniya. Ngem kadagiti agik ka na apros ni Adonis. Every weekend idi manong nami ngag-date kami. Aging ka, manong naming nga nangikon ti panangidjaya na tikalay sa kalpasan nga dan makatawan mo. Yeah. I will accept it. Because I love you. I love you, Edmar. Naisagana nga natulag tikalay sa amin manong naming. Hindi na kayo matlaan kina Edmar. Asaan nga na kayo kina Adonis? Uwan mama, isumit lang nga talaga nga saan kayo nga nagkasariti talaga, amot nga na kayo tinekari. Ay mawang nga tati, makalapet, hindi ka lang sayo Ano ko mati makalampet ma? Ala ka dito kita, paspasamak no ka pakaatipan ti kasar. Mati mo ka. Ipatpatig na, kanipat-patig ko matisuna. Gusto nga matuloy ti kalay sami kani Edmar, mama. Kani, makalawas lang ngayon. When manong nami makalawas lang ngayon. Initagring di cellphone ko manong nami saan nga nakapunbok sinong bata. Hello? Hello, Mona Lisa. Kumusta ka? Sindatay. Nasugro pa lang ang makatawan nga on komunikasyon ta. Nalipata mo? Di na akong mateoposesan. Adonis? Yeah. Saan ko pinalingpasin ti doon nga taon? Diyak kruso na kami
trabaho. So nga, nananusak lang yung tinasurok ang makatawan. Kalpasan na, nagigata ko. Pinulubusan nakawid ako. Yung karigata ka na mo, no, anya ti baro nga, contact number mo. So nga, nakontak ka. Kumusta kan? Gusto eh. Mabaling ka kita ta? Parang niya. Sublian ta tinapalabas. Silpon ta tinagupid. Nga paset tayo na ita. Si Tapay, dadan sa bali. Ni Edmar? Yeah, natulag pa yun di kasarmi. Okay. Oo, maraming ko. Ngayon mabaling ka di. Request ko lang. Before nga dumating di kasaryo. Mabaling ka di at kita ta? Please. Inyuman ko na ito'y kadapapake ni mama. Ito na. No, salita kayo lang. Ano, timabalin na talaga kasar kayo. Baka dublihan nyo, iti ang sina o nagpinakada. Ang naskin ka din nga bagag na ito kini Edmar, mama, papa. Rombeng ko na eh. Ipakadam king ko na. Nung ang kaspagarikan ta sa alno ko na na. Nangatamad. Agsalita kam lang ko naman. Tapos na pintas. Adamad lang makunang legal nga panagsinayo. Tara din na pasama ka na kayo kasla awan ti legal separation nyo eh. Basta lata nagpauyo ka, napuot na din ni komunikasyon nyo, dapat sakit na ka mo. Sige pa, ma. Ipakadak na rod ka niya. Edmar. Tinawagak ni Edmar manong nemi imbagak kang kuhana. At dagaya man isuna. Di na kanon entrang pasti tuwang atawan nga kontrata na. Kahit na ka na ko nakasalita before nga agkalaysata. Kasanong nga doon nga doon ka sa ramidan na ka? Kas pagarigatan niya. Kidnapan na ka. Ibalod na ka. Patayan na ka. Hanga tama ito, sweetheart. Hamba ta kastikin na tao ni Adonis. Di ka kaya tapalubusan ng iyong lukas pagarikan ta. Agpilit ka, it's okay. Mawatan ka. Ngayong lusam mo kaya't napimpinas pa rin. Sweetheart, mawatan na ko. Napimpinas nung salita ka nga na siya. Pero sina kami nga legal at panagsinami. Okay? Ulitek, saan ka kaya tapalubusan ng talagang pilit ka? Awan, maraming ko. Okay. Sige. Awan tidak sa mapasamak. Basta kita kayo nagsalita kami laing kini Adonis. Manong nemi mas nga restaurante magana nga pagsalitaan mi. Initadakod sa diyahe. Awan matpaiso na nga nadanon ko. Nagurayak manong nemi. Baga kit waiter nga daruray. Di magawatak lang manong nemi ti danom. Taminumag ko na. Ngayon na palabas madlangin di 30 minutes. O madlangin manong. Ano ba kang tsak tawagan? Tinawagan. Hello. Awang ka 30 minutes ko nang gururay. Adonis? Ano ka naman yung tinas ka ng pagsalitan ta? Damok at saan ka umay? Iso nga sana ka nagrupat. Pastos ka pala eh. Ano niyaman titakas sa mapasamak kang ganita. Awan ti pakinaigat. Anya? Awan pakinaigat no damanda ka sa mapasamak kang ganita. At nakabila ito nag-restaurant? Rumor kan. Nonas ka nga magnaka iti likod. Sa lutsudem ka nagito yung empleyado iti tanong mabaling nga pagnaan ti likod. Tayo isa di ka magna. Adonis, tapno malikdikam na kinamang kidnapkan ka. Ay, agtungpal kan. Sakbang malataw ti amin.
Sige, sige Adonis, agtong palak. Manong Nemi, tilungkot na giant. Adang daka sa panggip na kanya. Gamda konsensya siguro. Iso yung baga naman lang lumiklikak. Kadagiti binilin na siguro mangkidnap kanya. Nagnakit manong Nemi. Baglagid din ta deskinita. Manig po iti likod ti restaurant. Aging kahit sumarunong adalan. Hindi ada. Babalin ko pagluganan na manong Nemi. Sinadak, naglugan na. Hindi makadahanon ako dito balay. Oh, ano ito masamak? Ma, saan nga may ni? Sino? Ni Adonis, saan nga may? Titawag at magana nga pumanaw ako. Gaputa, nakalutakas ang mapasama kanya. At nakalumang kidnap kanya. Sus, kasan ako? Pero ang tanak siguro ang pakinap. Ngam kaputa makonsensya siguro, winarningan nagmat lang. Magtatinawag ang isuna. Ay, gistayan ka niya. Gistayan ka na talaga. Manong Nemi, tinawagak ni Adonis. Tarantado ka. I'm sorry, Mona Lisa. Nasakit lang amin tinakam ko. So nga talaga ranta ka pagidnap. Nga magkabot na konsensya. Gusto ko winarningan ka. Sa tinawagak mo lang nagtitalang anak, masanda nang ipatuloy tayo amin. Kasi nun to, ati pa to panagkasarmi, hanin, naman. Good luck. Congratulations kada kayo, kani Edmar. Ni karing sanda nga kakasat, Mona Lisa. Sabi ko mata makasara ak tubad lang tikaskan ka. Goodbye. Okay. Thank you rin, Adonis. Salamat. Ini ba nga panao Manong Nemi awanan ti dagas ka napasamag kat awan ti nakaatipa iti kalay sami kini Edmar. Na nagsakaragsak kami ti dahi nga aldaw Manong Nemi kat naman pa addan digidigon daw nga nagpapas kami ti ragsak. Naghanimon kami ti duwa nga aldaw Manong Nemi ti Baguio. Kat danda ni panakpak Manong Nemi. Danda ni panangan kat pinuyutan na pinuyutan. Ergalbasan ti duwa nga bulan Manong Nemi inawi kon ti anak mi. Ti munang anak mi kini Adonis. Nadan kami Adonis kini Edmar ko nakoma. Nadan kami ti talungan nak Manong. Wen, nadan kami ti talungan nak. Kata nadan kami mat itibukod nga negosyo. Kalpasan Manong Nemi nga imbaga ti asawa nga sa ating kunti mga opisina at isulay ng trabaho kat magipas naglahi ti negosyo mi nga may asariping iti balay tapno mabantayak di talo nga anak mi. Pwede kada kapigsa ti da pandemya Manong Nemi lockdown mapuda ti module. Oh, nagkrigat ka ng siyakti nag-arami ti module nga di talo nga anak ko. Kaya Manong Nemi nadimteng ti eleksyon. Kat ne, husto ti ko na idi na Adonis man. Nga dag subli nga Marcos si Jamalakan yan. Iso itatagda mga presidente nga ni Bongbong Marcos man. May isa ti asawak nga nangi kampanya ken ni Bongbong Marcos. Ore awan tandan naman. Kaya po, tatalaga nga pro Marcos Manong Nemi ni Edmar. Ang tsaklamo Manong Nemi no kasanon to iti alisto nga asenso ti pagilian tayo. At ang samit lamat bandlawan kasi kano mapimpindas kano. Dapat mangibagang nga sumalaso o nada. Kadwa na kayo dato wala tati kiti gulo. Tsaklan to amo Manong Nemi. Takada kami nga gasawa, ta kami nga pamilya sa aming marikna. Talapintas matibiyag mi. Di kiti marigrigat. Mariknada nga ta. Lumakangatan, ti bayat kano ti galunggong, lumakangano ti bayat ti bagas. Sumaysayat ka ta ti panagbiag. Ngayon kunak mayat Manong Nemi tinakam ko at namat lang ti tao ngagkalikakom no sumayat ti biag na unsaan. Dito nga ron ti pagkasarita ak Manong Nemi. Ang kasarita ak nakmatimburay iti dito nga programa. Kaya thank you kang ka. Kan sabi ko mat at damat na ibatik nga adal
liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya, more power to your program, tuwing dagyaman nga pagaya mo, Mona Lisa. Thank you man kang Mona Lisa. Thank you man kadagiti nagbuya.